Moroccan dirhams. Tandaan, Moroccan dirhams. Kapag nakitaan kayo ng pera sa bulsa nyo, sa bag nyo, sa luggage nyo, agoy, kukunin nila yun. Gali nila. Ayaw nila na inilalabas ang pera nila sa bansa nila. Yo! Ang apo ng mga may pagkapugi. Take note, kalalabas ko lamang yan ha. Fresh pa rin. Kakarumi. Pinuri ang sarili. Kung hindi mo pupuriin ang sarili mo, sinong pupuri sa iyaw? Yon, isang mapagpalang araw o hapon na itadadaan. Gala ako sa trabaho, naglalakad lamang ako. Isang mapagpalang araw o hapon o tanghali o gabi kung nasaan ka ngayon, kung anong oras man, kung nasaan ka man, lupalop ng mundo. Ako si Batang Saudi. Apat na taong virgin, walang karanasan. Hindi ka pugian, pero saksakan ang kasarapan. Hindi mo malalaman kung hindi mo titikman. Kala may walang problema ka magdali-dali. Ang problema, ang maroblema sa'yo. Pero habang pinoproblemaan ang problema, kagawa tayo ng solusyon. Kailangan natin gumawa ng masaya sa ating sarili dahil tayo ay, sa mga kapwa ko, OFW, tayo ay mag-isa lamang sa abroad, malayo sa pamilya. Walang maituturing na matalik na kaibigan. Ang mga kaibigan ay kilala tayo pag may kailangan. Maraming kayo. At dapat tayo ay, life is too short, enjoy lang ang buhay. Kasi dapat habang ikay may nabubuhay, ikaw ay sumaya at tumawa at ngumiti. Ang lahat ng tao hindi nawawala ng problema, pero enjoy lang. Yun ang aking masasabi. At isang mapagpalang, happy drinking sa Happy New Year sa mga hindi ko nabate dahil hindi ako nakakapag-live lagi. Yung busy. Saan kaya nagka-busy ang Pucaris na rin? Pag-uwi ko ng bahay, lagi akong tulog, lagi akong antukin. Ngayon ho, umpisahan na ho natin. Nakigaling trabaho, pa-uwi na ako. Real talk muna tayo. Alam nyo, winter naman yan. Kahit naman summer ako naglalakad. 5 minuto lang naman sa trabaho ko. Ako'y pa-uwi na ng bahay. Gala akong trabaho. Kamusta po kayo? Sana maigi kayo, maayos at maganda ang pasok ng 2022. Diretso tayo sa content. Ngayon, may nagtatanong sa akin kasi may nakapanood ata ng True to Life story ko. Paano daw ako nakapunta ng Morocco? At ano ang mga gagawin at doon. Ngayon, based on my experience, kukwentuhan ko na lamang kayo ba't ako nakapunta ng Casablanca, Marrakesh, North Africa sa Morocco ho. Morocco, Africa, ako ay nakapunta ho ng way back 2015. Tatlong pabalik-balik ako diyan. Isang April, 2 weeks. Ay, itaklog ko pala to, nakalimutan ko. Dahil sa Saudi Arabia ho, kapag hindi nakataklog yan, makita ka ay 1,000 riyals, Diyos ko, wala akong perang ganyang kalaki. Saan ko po na 1,000? Jesus Mario. 13,000 pesos dahil sa face mask, doon tayo sa safe. Nakasave ka na ng pera, save ka pa sa virus. Kailangan tayo laging health is wealth. Yun, pogi pa rin naman. Ganito, pumunta ako doon April, 2 linggo. Mayo, 2 linggo. Tapos May, June, July, 3 buwan. Bakit 2 linggo? Bago ako nakapunta, way back 2015, supervisor pa ako noon. Ang hawak ko ay Utim Damam. Ito yung Mall Damam at Bin Caldon Damam at Darin Mall Damam at Marina Mall Damam. Apat na tindahan ang hawak ko noong araw, May 2015. Ngayon, may dumating yung aming pinaka-manager sa Kuwait. May problema daw sa Morocco, Africa, kailangan ng suporta. Kasi yung mga naging visual doon, BM kasi ako ay visual merchandiser, ay hindi naman sa mahina, kailangan yung marunong magwika ng English at saka medyo may kaalaman sa trabaho ng merchandising. Visual merchandising manager kasi ako. Ngayon, napili ako, hindi ko binubot ang sarili kong bangko, siguro may alam ang konti at alam ko sa sarili ko, mahal ko ang trabaho ko. So, nag-training ho ako. Ako ang nagturo sa mga visual merchandiser doon. Papaano mag-merchandise ng maayos, product knowledge, communications, time management, and proper merchandising between fashion and product. When you say fashion, yung suot ko. Hindi yung basta isusuot mo na lang sa mannequin. Kailangan titingnan mo yung fashion na parigay akma. Baka pagsamahin mo ang orange sa thread, hindi pwede. Kaya kung makapansin mo ninyo, mahilig ako sa damit kaysa gadgets. Tapos, when you say product, yung basic. Pag sinabing basic, plain lang siya. Yun ang sinasabi. Ngayon, diretso tayo sa, ba't ako nakapunta ng Morocco, North Africa? Bakit 2 weeks at bakit 3 months? Sa Africa ho, bago ka po, sa Africa ho, so, wala ho tayong visa sa Africa.
pag pumunta kayo ng Morocco, Africa, hindi ho kailangan ng visa. Diretso lamang, passport, ticket, pasok ka, may konting Q&A. Noong araw, hindi ako marunong magsalita ng wikang Pranses. Tapos, tawag na rin. Bakit 2 weeks? Kasi hindi ka pwede mag-stay doon nang wala kang pinaka-working visa. Ngayon, 2 weeks ako nung una, tapos 2 weeks ulit. Tapos, binigyan ako nung 3 months. Pag ikaw ay lumampas ng 90 days or 3 months, hindi ka makakapag-permit doon. Palalayasin ka talaga sa bansa nila. Okay? Nandito na ako sa bahay, itutuloy ko. Wait lang. Yun, kabataan. Diyos ko po, Rudy. Gutom na ho ako. Tingnan niyo ang mukha ko. Wala pa akong kain. Naubusan ako ng gasol. Tapos yung tindahan ng gasol ay eksaktong sala. Wala akong maluto. Wala akong makain. Eh, ang pupunta ako sa Sarawat. Yung Sarawat ho din sa bahay ko, 10 minuto. Pwedeng lakarin. Kaya lang gutom na ako. Binarat ko na lamang aring driver. Ako, kam sa basa sa'yo na Sarawat, ha? Papi Mushkila? Limang real lang. Galing mag-Korea. Pwede naman lakarin. Kaya lang, gutom na ako. Kwento, diretso. Nakapagbarat pa tayo. Okay. Sa Morocco, Africa ho, ulitin ko, hindi ho binibigyan ng visa. Wala hong visa doon ng Pilipino. Dahil kilala ho ang mga Pilipino doon. Dahil no, sa mga may edad ho sa akin, noong ang pangulo natin si Ferdinand Marcos. Eh, kilalang kila ho si Ferdinand Marcos doon tsaka si Imelda Marcos. So, totoo lang, nakita ko yung bahay nila doon. At marami ako nakilala mga Pilipino doon kasi nga friendly ho ako. So, marami ako naging kaibigan hanggang ngayon. Yan yung mga kaibigan ko, yan. Tapos, sa mga gusto kong pumunta ng Morocco, Africa, ang pinakamagandang lugar na napuntahan ko doon ay Marrakesh. Pumunta ko kayo doon kapag winter. Okay? Tapos, Casablanca ang pinaka-capital ng Morocco, Africa. Napakaganda. Ay, tingnan nyo naman ang mga payat pa ako dyan, no? Ganda-ganda ng mga lugar. Tapos, nagtrabaho ako doon sa Morocco Mall, Africa. Napakaganda at napakalaki ng mall. Tapos, sa Anfa Place. Ayan, dyan. Yan yung Morocco, yan yung Anfa Place. Tapos, ang wika ng, ang lingwahe ng Morocco, Africa, ng mga Moroccan ay French. Kaya marunong ako magsalita ng wikang Pranses. So, may ganun. Kung sa bilang, basic tayo, 1, 2, 3, 4, 5, sa Arabic, Wahid, Itnin, Talata, Arba, Kamsa, sa French, 1, 2, 3, Ket, Set. 1, 2, 3, Ket, Set. 6, Sing. Ando tuwa kat sensing. Tapos Arabic, Sida. Tagalog, derecho. Sa French, Todorua. Kapag binati ka ng Catholic, how are you? Sa Pranses ay, como saba. Como saba. Hindi saba ng saging, ha? Saba. S-A-B. Saba. Yung mga tingin dyan, mahilig lagi sa mga saging na saba. Hindi lahat ng saging na saba ay masarap. Minsan ay yung maliit ay mas masurap. Ang sagot mo naman dyan ay sababian. Sababian. Kapag sinabing thank you at saka salamat, syukran, sa French ay merci beaucoup. Aling merci. Merci beaucoup. Oh, may natutunan kayo, ha. Isa pang dagdag kaalaman, pag ulitin ko, hindi nyo kailangan ng visa. Pwede kayo daw magbakasyon, napakadaming pupuntahan. Punta kayo na winter. Plus, hindi kayo pwede mag-stay doon ng 3 buwan pataas. Kailangan 90 days lang. Kasi pag wala kayong 90 days, kasi tatatakan yung inyong passport eh, bago kayo pumasok sa immigration. Tama? Titingnan yan. At pag ikaw ay nag-outgoing, parang transfer lang ng item. Kapag ikaw ay naglumabas na ng bansa nila, bawal kang maglagay o makitaan ng pera nila. Ang pera nila ay Moroccan dirhams. Tandaan, Moroccan dirhams. Kapag nakitaan kayo ng pera sa bulsa nyo, sa bag nyo, sa luggage nyo, agoy, kukunin nila yon. Yun ang ugali nila. Ayaw nila na inilalabas ang pera nila sa bansa nila. Gusto nila, pera lang nila. Okay? Speaking of pera, inabot ako ng 3 buwan doon, hindi ako nakapagpadala sa inay ko at saka sa mga bayaran ko sa damam noong ako'y nagre-renta ng bahay doon.
nag-greet sa akin yung Arabo, ba doon ako nagbayad. May pambayad ako, wala lang ako may padala. Kasi, for your info, trivia mga kabataan, sa Africa ho, buong Africa, wala ho silang padalahan. Kaya yung mga Pinoy doon ay hirap na hirap magpadala. Ipapaliwanag ko kung paano kung kapadala. Ang bansa nila ay meron lang isang Western Union. Pwedeng magpadala sa kanila, pera o gamit, pero hindi sila doon pwedeng magpadala kahit sa ang bansa. Ganon ang kanilang tradisyon. Tradisyon ba ang tawag doon? Yun. Ayaw nila maglabas ng kwarta nila. Paano nakakapagpadala ng kwarta ang mga kabayan natin doon nagtatrabaho sa Africa? Kapag ikaw, alam niyo yung 5-6, doon may mga porsyento. Nag-try ako isang beses doon, pero kukunin ang pera sa Pilipinas. Dapat kay may pera doon, binibusiness mo ng mga Pilipino. Tanda ko noon, namiram ako noon ng 2,000 dirhams sa pera, 10,000 pesos lang yon. Tapos, yung perang na yun ay kukunin sa Pilipinas. Tapos, sa Pilipinas din magbabayad. Gets mo? Ibigay ko yung pera sa Moroccan, sa mga sa Moroccan kababayan na nandun doon. Tapos, yung kababayan natin nagbibusiness, may pera sila sa Pilipinas. So, yung kamag-anak ko, kukunin sa Pilipinas, papadala. Depende sa'yo, Cebuana, Envivalier, Western Union, or Palawan. Yun. Dagdag kaalaman, kung sa Saudi Arabia, napakadaming lalaki at kakunti ang babae, kabaligtaran sa Africa. 80% puro babae ang nagtatrabaho doon. 20% kaunti lamang ang lalaki. Ang ibay kalhatian. At yung bansa na yon ay daungan din ng mga seaman natin. Minakilala ko, ayan. Friendly naman ako eh. Tsaka yan yung pamilya, ang apelyido nila ay Swartz. Si Rosemary Swartz, yan. Mag-anak sila, nakapag-asawa sila na ibang lahi. Ayan. Tapos dyan din ako nakasimba. Yan yun. Nagsisimba kami. So yun. Andito na tayo. Ang bilis na. Magbayad ako ng 5 real. Sana nagustuhan ninyo ang content ko. At sana kung kayo may plano magbakasyon, maganda nun. Tsaka mura lang. Maraming salamat. Talagang ma-enjoy po ninyo. Hindi ako kamahalan ng ticket. Hindi rin kamahalan ang gagastusin. Nag-permi ako dun sa Sheraton Hotel. Yun. Libre lahat ng company, wala akong ginastos. May bayad pa sa akin, konti lang naman, na itulong sa magulang, tsaka sa mga kapakapatid, mga pasalubong sa mga katrabaho. Maraming salamat ho, see you on next vlog. At ako nagsasabing, do what makes you happy. Gawin mo yung magpapasaya sa'yo, dahil naniniwala ako, ang taong nakapaligid sa'yo, basta o yan inggit sa balat, may masasabi. Pero kasabihan, pag inggit sa balat, hindi naghilot yan. Maitim ang siko. God bless!